Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas. Tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa. Hindi kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ang tunay na pagbabago, patayan at paggagancho, maayos na sitwasyon, maunlad na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi turobo. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila.
hustisya. Nais natin sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, tumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Oh yes, talagang lalaban at lalaban si Laila de Lima. Ipaglalaban ang satuyang karapatang pantao, karapatang pambayan. Never, talagang aalagaan niya tayo, kaya alagaan din natin siya. So, yaw na naman po kita sa rong oras na programang Bareta, Aksyon, Asin, Informasyon. Ang satuya pong makakaibanan sa technical side, yaon pa man din si Chief Engineer Abelindon Toralio. And of course, yaon man dyan sa information si Rodel Cesar. And of course, yaon pa man dyan ang samuyang apa na magayon-gayon na apa. Ayan, buti na nga tumangkad siya sa ko. Dahil kung hindi siya tumangkad, mas magayon ako sa iya. Ayun lang. Lamang nang sarong pagkarigos. Ayun, tama ba yung sinabi ko? Yaon man po duman sa transmitter si Jameson Toriano Oko. And of course, ang sa iyang PSG duman si Tony Saison. Yaon pala si Joanner. Si Joanner alias, ano bang alias na nga ni kani? Si paborito kan mga gurang kapag may tinanok. Joanner Mamok de Villa. Ayan po. Ay, happy birthday pala kay Happy birthday. Ay, sasarong si Mana pa pala. Inaapura ko yung birthday ni Felix Lagrimas. Akala mo di ko babalik-balikan yan. Babalik-balikan ko yan. But anyway, si Senator Laila de Lima ipinaglalaban ng gusto ang buhay at karapatan ng mga Pilipino. Ipagpapatuloy niya ang laban na ito sa susunod na pagtayo niya sa Senado if in case po na patukawon ta pa. Pero I just hope na kung si Kakamping ay sinusuportahan niya to, suportahan taman ining si Senator Laila de Lima. Dahil kung si Senator Laila lang ang makakaluwas po, lalo ngunyan, nagtatapnat siya daw po sa survey. Ayan, igwa po kayong nakilunad sa kabayo ko. Tapos sabi niya, ay, nagtatapnat siya daw, si anak ng mayaman. Sabi ko, I don't care kung sino man magtapnat siya sa inda, as long as na ako I have to support di Kakamping. Ay ngayon yung nagsabi ako ng Kakamping kay Senator Laila de Lima, uy, tahimik po siya. Natahimik maray pa nga ko siya pinaglunad. Nilunad ko sa pagabot kaya duman sa may LTO, ay nakukup ako pa na, pinara ako. Linunad ko nga siya, maski ako siyang kabisto. Tapos siya nagsabi na, nanginginot daw sa survey. Siguro, yun ang kandidato niya. Pero ako, whatever happens, win or lose, I have to, ayan po, kakamping ako. Kasi pag nakaluwas po si Kakamping, of course, mahihila niya si Senator Laila de Lima. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ang tunay na pagbabago. Okay, hello to good afternoon and thank you for watching. Gemaline Serdinio Munda, who is watching right now, and of course, kay Jose Maria Eusebio Gabriel is watching. Okay, thank you. Jose Maria Eusebio Gabriel who is watching right now. Ang sabi niya, Ma'am Elma Maray na Aldo po. Request ko po ako ng song. Sir Jose Maria Eusebio po. Sa linggo ka po mag-request ng song sa programang Jukebox Hits and sa linggo po, ang Jukebox Hits po ay 10 to 12 noon po every Sunday and alas 2 po hasta alas 3 yung Tanog Bicol. Mga kantang Bicol po yan sa linggo. Sa ngunyan po ang satuya pong programa ngunyan, Bareta, Aksyon, Asin, Informasyon. Informative po. So, but anyway, thank you very much for watching by live streaming. And of course, duman po sa mga naghihinanyog sa Transistor Radio Ninda. Talagang inaabang-abangan pala ako. Kaya minsan pag Mayo ako, talagang nagre-reklamo tulos. So, yaon pa ako ngunyan digdi. Dahil po ako nag-absent digdi sa mga programa. And hopefully, ang absent ko po sa January pa kasi may dudumanan po ako.
pinapabakasyon po ako dahil talaga miss na po ako kansa ko yung pamilya. Hello also kay John J. Garcia. Good morning. I think it is morning in your place. Correct me if I'm wrong, but anyway, thank you for watching. And of course, to my only love of my heart, kay James Wally Osons of Nigeria. Thank you very much. Okay, we'll continue video chat after my program. No, dating ibalik ang Ang programa pong ini ay hatod po sa Endo, Canlas Aristo Bar and Water Refilling, owned and managed by Mrs. Letty Polton. And of course, Saranghe Motor Parts and Services, owned and managed by Mr. and Mrs. Marvin Tess Gunawan Razon. Diyan lang po yan sa Zone 1 ng San Isidro, going to Mountain Unit po yan. pagpapahal. And of course, hello also to Mama Betty's Farm, owned and managed by Marisol Bondal. And of course, good afternoon man po dyan sa Cheryl Beauty Salon. Siya po ang nagpapagayon-gayon sa ko. Magayon talaga dyan. Maray dyan ang serbisyo ninda when it comes to beautification of someone who wants to be beautiful. Laila di It is owned and managed by Cheryl and Tuding Castro Verde Aquiler. sa tap. And hello also, good afternoon or good evening kay Botchokoy Rex Oliva. I hope that you are watching right now. And of course, kay Kagawad Melnanda Day Robles Moralio. Kagawad, today is your birthday. Alam ko may ganap kayo dyan. Ay, nakalimutan mo ako. Sana pinadalhan mo ako dito sa estasyon. Anything that you can. Sana makarating dito ang sa imong handa sa imong how old are you now today? Siya Kagawad Meldan Daday Robles Moralio. And of course, hello also to Rodolfo Jeff Jepoy Tino. Oy, Jeff Jepoy Tino. I've waited you last night. Sabi mo pupunta ka duman sa ano ba yun? Ano yun doon sa may Atubangan Kansan Agustin Elementary School. Sabi mo maduman ka. Ayan, mabuti na lang nagduman si Kagawad Derek. Igwa po man akong kaatubang kasubanggi. Ayan, napainom ko tuloy si Kagawad. But anyway, thank you, and thank you for watching the program. Hello also kay Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio. And of course, our very own Senator Laila De Lima. Sa taban, Laila di Lima, ating ipan. Hello also to Architect Saludo and family. Baka po, ay hindi ako makakapunta sa aga. Okay, bukas po pag sana po, bago ako magigdi sa estasyon, makadrop by ako dyan sa iyo. Kaya alanganin mag-drop by ako, malayo-layo pa yon, going to Mountain Unit po. And of course, hello also kay Engineer Steve and Edith Andares. And of course, kay Joe Salfortuno. Hello to Ate Marie Quadrante. Hello also to Ochi De Lima. Ochi, kumusta na po? How is our pinsan dyan? Always extend my regards to our very own Senator Laila De Lima. And of course, kay Edsel and Nenny De Lima Esteliana, kay Sonia De Lima Serranilla Briones, and of course, sa Bat 6569. Batiin ko bang ng happy birthday in heaven. Si Cuba, ano na nga ba yun? I forget already. Nasa heaven na po siya. But anyway, hello also kay Botchokoy nga. Kay Botchokoy. Rex Oliva. But of course, happy birthday. Advance happy birthday po kay PB Merino, Gary Merino. And ngayon po, may salo-salo po sila duman sa pagbibirit kan saroy sa yung sarong Kagawad kan San Isidro, si Kagawad Melnan Robles Moralio. Siya at pag-asa, laban, Laila di Lima. Ang sabi pala ni sabi ni Lenny Robredo, ni VP Lenny Robredo. Karangalan na ni Senator Laila, ay sabi, baliktad. Karangalan po ni Senator Laila de Lima na mapabilang sa hanay ni VP Lenny Robredo. Sabi nga, laban Laila, laban Lenny. Laila de Lima has all the qualifications to run for senator. Igwa kayang nagsasabi, taano mangyayin tawang dalagang niya for senador, disqualified sabi ninda, disqualified
How can you prove that Senator Laila de Lima is disqualified to run for senator? Hindi po siya convicted. She is not convicted. Ang mga disqualified po are those who are convicted po na may mga kasalanan arog kan sarong presidentiable po. Convicted siya. Oh. Tangon yan, idadamay nindo si Senator Laila de Lima. Kaya natin magagancho. Wag naman. Kasi okay naman yan siya. She is not a convicted. And pinagparabalubagian lang po siya. Sinira siya, tumakan, yinurakan, sinira ang sa iyang pagkatao. She is an honorable but ginibo nindang dishonorable. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. Ulitin ko po, si Senator Laila de Lima has all the qualifications. She has all the qualifications to run for senator. De Lima has not been convicted. Never po siyang nahatulan by any. Wala po siyang final judgment. Dahil po siya, wayo po siyang final judgment of any criminal case. So, let's be very discerning and vigilant. Maging vigilant po tayo. Kaya ngunyan po, mag-isip-isip po tayo ng husto. Dahil kung si Senator Laila de Lima, sarong abogada, honorable, pero naipakulong. How much more kita pong kasaralitan? Kita pong kasaralitan, ang natatakot po ako. So, lumaban tayo. Wakasan na natin. Wakasan na natin. We must be vigilant, be discerning. We must be vigilant to each and every one of us and maging observant po kita ng gusto. We must be all aware of what is happening sa ating palibot-libot, sa ating kapaligiran. Kasi maraming naglilitawan po. Mahilig pati sila sa fake news. Puro sinda fake news. Ano pa gustong sabihin ninda kayan? So, kita pong mga taga-Bicol, kita po ang nakakaaram kung sino si Kakamping at kung sino si Senator Laila de Lima. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Aram nindang masyadong pinaniwalaan. The fake news alert. Huwag maniwala. Huwag po tayong basta maniniwala. Pag atid-atidin po niya to, ang sa tuyang mga nadadangog na mga bari-barita. Unang fake news na ginibo sa iya, kay Senator Laila de Lima. Huwag maniniwala sa mga kasinungalingan. Lalo na ngayong election period na ini. Kadakul po, kanya-kanyang rautan. Ang pakatandaan lang po niya to, ako ang paniniwala ko in my own opinion. Once ang isang kandidato o ang sarong kandidato ay wala mayo ng ibang pinagparatara, mayo ng ibang nahihiling, kundi ang karautan, ang kasiraan ng katunggali. Mag-isip-isip po kita. Basta arog kayan, sabi nga di kan mga gurang, maginibo, matinao. Kung ano ang pinagpapagibo ninda, mga pinaggigibo nindang raot, sinda ang may gibo kayan. So, sa mga kasinungalingan, lalo na ngayong eleksyon, everybody, lalo those who are voters. Kasi ang kapangyarihan ninda, maghahali po sa satuya. Dahil masinda manggagana kung dahi ta iboto. Natural, iboboto ta. Yung maray na may katungkulan po, yung kaya tayong ipagtanggol, yung kayang magservis sa tuya. Not to serve their own. Kasi kadakul po. Kadakul ka kakandidato ngon yan for their own family. Para sa kanila po. Not sinasabi lang para magsilbi. Sinong pagsisilbihan? After elections, yaon na sindasain. Yaon na sain si mga pinagboboto tango nakaaging uli eleksyon. O ngunya nagpaparabaray ba sa isin na panahon kan eleksyon. Kadakul na kan nag-abot sa tumakalamidad, kadakul na kan nag-aging pinaghirapan, naghihirap po tayo sa ngunyan. Almost all Filipinos, except those who are in the administration and those who are na malakas sa administrasyon. Sabi ko nga, wither lang yan. Just wait. Maghintay din kayo. Panahon lang yan.
Kung hindi, wither lang, panahon lang yan. So, kita pong mga butante ngunyan, lalo na kamong mga kabataan, ining mga kabataan ngunyan para, porque hindi ninda aram what happened during the martial law. Ayan po, may pilosopo sinda. Ipinaglalaban talaga ninda na wala naman silang alam what happened to the martial law. Oh. Kasi nagkaka-switching na po eh. Iba na ang mga sinasabi eh. Oh. Makinig po kayo sa mga lolo't lola ninyo, sa mga magurang ninyo. Dahil ako nga ni during the time of martial law, I am only 20 years old during that time. O, kwentahin nyo na po, ilang edad ko ngayon. Bansa, hindi kumilos, tumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik. So, nakarating po sa kaalaman ni Senator Laila de Lima na may pinapakalat na naman. Igwa na naman ipinagpapabirik-birik na mga fake news ang mga bayarang trolls. Just imagine, di ba, may mga trolls nang sumurrender na, umalis na sa pagka-trolls ninda dahil hindi na nila matake ang kasinungalingang ipinagpapabandera sa kanila, ang mga ipinagpapasira sa inda. Sabi ko nga ni, ang laging sabi ng tatay ko na dahil ko malingaw-lingawan, kung ano ang ipinapakakan mo sa pamilya mo, yan din ang maihiling pag sindana nasa arog ng kamugtakan mo. So, we must be careful. We must take good care of our children. Pakakanon niya to sa pinagpaguran o sa pinagganutan. Dahil pagpakakanon sa mga binabayad sa kanila, anong tawag ka yan? Panraraot. Paano yan kung time will come, ang mga aki na nindo ang rinaraot? Because sabi nga ni Ninda, akong daig ko basta nagtataram kang saritang karma. Pero po, I believe in karma. Kasi may sarong pamilya po, pirang pamilya na. Ay minsan nga ni nag-istorya, nakakarma na kami. So, daig ka mang api, tanganing daig ka man api. Daig ka man raot, tanganing daig ka man pagraoton. Tamayo ka na nga ning ginagibong raot, ika pa ang ginigibuan ning karatan. Bakit arog ka yan? Lalo if the one is inggitero. It is the one that really ruins somebody. Ang inggit po. So, kaya ini mga presidentiables na ito, utakan na po eh. Ang iniisip ninda, pansadiri na eh. Dahil nga ni sa administrasyon mo niyan, pero may akong nagtataram. Pero it is only my own opinion. That the men in uniform, hindi ko naman ni ginagabos, especially the mga top high ranking officials. Tama ba yung sinabi ko? Top high ranking officials. Dahil di ba sinabi naman ng ating tatay, pinapalamon ko yan, that is the word, pinapalamon ko yan ng pera. Pero nobody reacts. Ang dami nilang mga high ranking official in uniform. Pero nobody reacted. Takot sinda na mag-react. Everybody in the government. Bakit takot sinda mag-react? Takot sindang kargahan kan mga kasinungalingan. Takot sindang paratangan ng iba't ibang kasinungalingan. Anong namamaya pa sa tuya ngayon? Dahil senador nga, ipinakulong na. Senador nga, ipinapatawag lang yung mga korupto. Anong sinabi niya? Pag ipinatawag ka ng mga senador, I will put you in jail, senators. Oh my goodness. Paano na tayong mga nasa laylayan? Paano na kitang mga nasa kasaraditan? Pag kita nagtaram ng kontra sa enda, ay gabos na kita ipakulong para libre tayo ilaw, libre bahay, libre tubig, libre pagkakan pa. Pero hindi nga tayo mabigyan ng allowance. Ito nga ni pinaglalaban ni Cayetano. Na 10,000 sa bawat pamilya. Astangon yan. Sana nga ma-approve yan sa Senado. And ma-approve pagdating dyan sa Senado. Wag lang sa Kongreso, but to the Senate also. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban. So, ining mga fake news na ini, ang mga bayarang trolls.
Just imagine, they are earning 70 to 80,000. Pinakamababa daw dyan is 30,000. Bayad digdi sa mga trolls. Yun, ang balibalita. Balita lang naman. So, it is not confirmed that, yun nga. Pero yung mga naghali na sa mga trabaho na yan dahil nakukonsensya na sinda. Oh, grabe. Ang pinagpapasasa po nindo, ang pinagpapasarap po nindo sa buhay nyo is galing sa pinagpawisan namin. Galing yan sa mga taxes namin. Oh, di ba? Oh, so, naulit ko po, si Senator Laila de Lima is not convicted. Hindi siya convicted to any cases po. Hindi siya. Siya nga ang biktima. So, she is much qualified to run sa halalang 2022 for senator. Bakit siya qualified? She has all the right. She has all the right. Ibalik ang hustisya at pag-asa, laban Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ang tunay na pagbabago, matayan at paggagancho, maayos na sitwasyon, maunlad na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi ito robo. Laban Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa, laban. So, si Senator Laila po has all the rights and qualifications for senator as set forth in 1987 Constitution. Oh, it is according to the Section 3 and Article 5. And now, of the disqualifications, bahala na kayo. But she is not disqualified because she is not convicted like some others. Hindi siya tulad ng iba. Provided under the law, Section 12 and Section 68 Omnibus Election Code. Laila de Lima, ating ipanalo. Si Senator Laila po, talagang inuulit-ulit ko po, has not been convicted, let alone by final judgment of any criminal offense. Siya nga po ay ang pinakamaganda po dahil yung 3 kaso na po niya ay nawala na po. And 6 na judge po ang nag-inhibit sa mga kasong isinampa sa kanya kan administrasyon. So, ibig sabihin, they have no substance, they have no concrete evidence regarding all those cases na isinampa sa kanya. So, we must be careful. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ito ang mga fake news na ipinaratang sa kanya. Enot na enot po nung siya ay under the prosecution. Unang ibinintang sa kanya, lagi raw siyang nagpapakonserto doon sa Bilibid. Ano magpapakonserto? Iba po ang umanap nito. At yung mga mapagsamantala. Hi, Daryl Yaomo. I would like to say hello and good evening. Thank you for watching to Daryl Yaomo Isara of Papua New Guinea. And of course, to all those watching, Monica Perique, thank you very much. And of course, kay Marilyn Alvar Orbon, ini mga sakuya mga regular na mga watching by live streaming. And of course, those who are na mga listening from their transistor radio. Yung mga elderly, yan ang mga fanatic na mga taga-subaybay kan sa tuyang programa. But again, extend my regards, Daryl Yaomo Isara. Extend my regards to sino na nga ba yun? The announcer and broadcast journalist of Papua New Guinea, Mahans Mesea. Hello, Hans. Never po si Senator Laila na nagpa-konserto dun sa Bilibid. That is the number 1 fake news. Senator Laila de Lima never held concert in Bilibid. May nag-request lang kasi i-discuss ko daw.
They want to know. They want to know if what is really the truth. So, kaya dinidiscuss ko ini. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ang tunay na pagbabago, patayan at paggagancho, maayos na sitwasyon, maunlad na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto sa Okay nga, hindi China at ganansya ito si Senator Laila de Lima. Never on corruption and never na ibibenta ining ating inang bayan. Kaya nga, ibalik nato siya sa Senado para nayayaon pa rin siya to protect our inang na bayan. talo ang laban. Si Laila de Lima po, admitted daw that she is a protector. O, biro mo yan, pinagsasabi ninda, admitted daw na she is a protector of a drug lord in the New Bilibid prison. Paano siya nag-protect na unang-una within those so many years? Sa lahat ng ilang taon po, of all those years na nakapag-company, nakapag-organize po ini mga top, ini mga ano yun, na mga bilis, ano na ba yun? At itong mga drug lords na po yan ay doon sa Bilibid. Si Isay po ang nakatuklas kay ito. Diba it is only Secretary siya noon of Justice. It is only Senator Laila de Lima who tumindig para mabuking po ang nasa Bilibid. Yung mga drug lords na yan na ginamit to testify against Senator Laila de Lima about this drug lord, about this concert in the Bilibid. They are the ones na talagang ipinagdiinan nila. Laila de Lima, ating ibalik ang Okay, maghanap buhay muna tayo. This time check is brought to you by Senator Laila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Irigas City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. An oras na ni hatod sa Indokan Kape ni Manoy. An kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. An porsyon na ni hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hinihintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat.
Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco, kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagkaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupadan akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kaya tumayad ko, ako tumayad ka din sa ipabayad ko ka rin mo naman. Naturakan ko na eh. Mga kababaihan ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigente, magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Tatay, hayayang buhay. Kung ikaw ay may problema sa mata, gaya ng katarata, glaucoma, paglabo ng paningin dahil sa diabetes, pamumula, pterygium, astigmatism, pagluluha, ang eyeberry ang gamot para sa inyo. Ang aking mata po, may mga lumalabas-labas po ng mga itim sa aking mata. Namumula po ang aking mga mata, pareho. Pero mula nung gumamit ako ng eyeberry, nawala po yung mga itim-itim at pagpupula ng aking mata. Tapos po, nakakapag-drive na ako ng maigi dahil na ang aking mata ay luminaw. Salamat po sa eyeberry, luminaw po ang aking mata. Ang eyeberry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Halagang paalala, ang eyeberry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Laila de Lima. Okay, padagos po kita. Hello to Lina Sofia Dichoso Camano. Lina Sofia Dichoso Matubis. Sorry, Lina. But, hello, thank you for watching the program. Ayan, magpadagos po kita. Ini pong mga problema kay inita ang pinag-urulayan sa ini ay tekang muna pala. Ang programa pong ini ay hatod maman sa Indo ni Senator Laila de Lima kanla sa Restaurant and Water Refilling owned and managed by Mrs. Letty Polton. And of course, Kansaranghi Motor Parts and Services owned and managed by Mr. and Mrs. Marvin Tess Gunawon Rason. And of course, kan Mama Betty's Farm na may litson manok na ngunyan. Owned and managed by Mrs. Marisol Bondal. And of course, kan Beauty's Cheryl Beauty Salon ang nagpapagayon-gayon sa kot, nagkapag-alaga kan sa kuyang kagayunan. Kaya Lina, pag nagdigdi ka sa area dyan ka na lang magduman sa Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl and Tuding Castro Verde Aquiler. Hello also, I would like also to say hello and thank you for watching. Butchokoy Rex Oliva Jr. And of course, happy birthday kay Kagawad Mel Nandade Robles Moralio, kay Jeff Poetino, and of course kay Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio. And of course to my family, kay Dr. Ariel de Lima Gaspe, and of course kay Mary Ann, kay Elizabeth, and of course kay Jewel Mina Isabel Gaspe. And hello also to Ochi de Lima, and of course extend my regards to all the bat 65-69 Maynard, extend my regards. Ngayon, na-discuss ko po sa inyo regarding the mga fake news about Senator Laila de Lima. Now, let's go to, pumunta tayo dito sa kung ano yung totoo. Sa premeditated murder
The character assassination of Senator Laila de Lima. Ito po yung premeditated murder. The character assassination of Senator Laila de Lima. Para nga inassassinate ini si Senator Laila. Kaya lang dahil ko pala nadapos ining ano kaini. Kasi ay gaya yan pa, oras na naman. The embattled senator's image turned. Ining embattled senator na ini. Kasi itong imahe, ito pong image ni Senator Laila de Lima turned from dignified to dishonorable. In 3 years time, aramon niya to ini kung ano ining dishonorable na ini. Pero dahil kadakol ka napapaniwala na si Senator Laila is arog kaiyan. Kaya siyempre, bakit nakakulong siya? Bakit nga nakakulong si Senator Laila de Lima? Siya ang pinakaunang tumayo. Yan po ang taano natin. Pag-atid-atidin po natin. Let us understand what I am talking about. Bakit nakakulong si Senator Laila de Lima? Siya ang pinakaunang, no other than, siya ang pinakauna na tumayo. Siya ang tumindig. Siya ang pinakamatapang na lumaban sa nangyaring patayan at pagpapapatay pa. Siya ang nagsabi at nagpatotoo at nagpatuloy at patuloy po niyang ipinaglalaban ang buhay natin at ang karapatang pang-Pilipino, karapatang pang-tao. Yun po siya. Siya ang unang tumayo. Siya ang pinakamatapang na nagdeklara, na inagladlad kung anong klaseng ugali meron tayo dito sa administration nato. Yan po. Pinakamatapang na tumindig laban sa patayan. Siya po ang nagsabi at nagpatotoo at patuloy na ipaglalaban. Ipinaglalaban niya ang buhay at ang karapatang pangtao, karapatang pinang-Pilipino. Ipagpapatuloy niya yan ang laban nita ito sa susunod na pag siya inandurog niya to sa makalaog uli sa pagka-senador. Ipaitindig niya, ipaglalaban niya tayo. So, ini namang na pinagbinomba naman ng water cannon nining sa tuyang mga Philippine Navy. Harayoon po yan. Ang pong ano na yan na dadarhan nindaning pagkakan. Uy, harayo po yan. Nakadyan na po ako year 70s. Puro pangani duman na nangunguha pa kami duman ng kamat chili. It is full of kamat chili. Yan pong lugar na yan na kung saan ang tiniistaran nga ni ninda duman ay sarong dilapidated na barko. Dahil even before po, ang Ayungin Shoal na ini, nag-iiba kaya kami duman kan panahon kaya ang sakuyang agom ay sa umana Philippine Navy. So may time kaedto na ang nganing mga nakadestino doon makahirak-hirak po. Dahil mostly ang naka-star duman, ang mga nagwagwardya duman, magtinir lang sinda duman ng 3 to 5 months. Pagpuli po kayan sa Sangli Point, Cavite City. May mga shackle na. Nakakaawa yan sila doon dahil there is nothing na pwede nilang paglibangan. Isla kasi yan eh. Pero napakagayon kan isla na yan. Magayon-gayon po talaga yan na Ayungin na yan. Ayungin Shoal na yan. Bahagi yan ng Pilipinas. It is an exclusive economic zone at the continental shelf. Bakit abo kitang palaugon duman? Dapat ining sa tuyang nasa Department of Foreign Affairs, they have aksyonan po ini pagpalagpason. Kundi kaya ay aprobado ini kan sa tuyang presidente. Mas pinapaboran niya, yan ang nakakasakit ng loob. Nakakasama po ng loob. Mas apresyado niya ining mga singkit na ini na angkinin pa ang satuyang lugar. Kaya no wonder if one of these days we are already a province of China. Nakakatakot po. Isa pa na ining Ayungin Shoal na ini, magdadala lang ng supply kasi wala kang mabababaan doon. Wala ka man lang mapaglilibangan doon. Puro kahoy yun, puno kahoy yun. I just don't know kung ano nang itsura ngayon nitong Ayungin Shoal na ini. Kasi sa 70s kami, sa 70s ako nakapunta doon. Late 70s ako huling nakapunta doon. Sabi ko nga, even for 1 week, hindi ako tatagal doon. Kaya maraming mga Philippine Navy na nagbabantay doon sa Ayungin Shoal na yan, na medyo nagkaroon ng depresyon,
nagkakadiferensya ang pag-iisip. So, bako ining barbastang lugar na ini. So, ang ating administration, they have to make as much as possible, as soon as possible, gumawa sila ng paraan. Nadaiyan, malaog. Paano na si papagkakan ka ito mga nayaon duman? So, yan lang po. Let us pray. We all have to pray na dapat ang ayong issue na yan. Kawawa naman si mga nakadestino duman. Mabuti nga ngunyan, may mga cellphone na. May mga pwede na makontak si pamilya. Pero during those 70s na yan, siguro, basta late 70s ako nakarating dyan. Mayong nagtatagal dyan ang mga nakadestino doon ng mga Philippine Navy, Philippine Coast Guard. 3 to 5 years na ito, 3 to 6 months lang po. Talagang medyo nagdi-diferensya na. Kasi mayong radio kadto. Ang radio lang yung Roger. Mayong TV, mayong gabos. Lahat wala. Wala ka mapaglibangan. So, nagdi-diferensya. Some are nagkaka-depression. Ngunya naman, reminder para sa SSS. Pinag-share po ini kan sa tuyang kabats. May I inform you concerned classmates. Kasi yung batch namin po, gabos na kami, senior citizen na kami. Di ba? Lina Sofia de Choso. Yes, I admit, we are all very much seniors na. May I inform you concerned mates na mga SSS survivors. In case di nyo pa alam, kasi yung iba naman talaga hindi naman nagbabasa na, minsan ang mga problema ang mga mata nila. So, this is an information to all concerned SSS survivors in case di nyo pa alam para di maputol ang monthly survivor pension ninyo, annual confirmation po ang pensioners. Annual confirmation po ining akop po. Saro na ako digdi. Is required by SS. Mag-ano po tayo kasi pag wala po tayong confirmation po, ayan, ang ano po niya masususpend po ang satuyang pension. Needed ang personal appearance ng survivor to any SSS branch. Sa mga deceased member with birthmark, ayan po, yung mga birthday ninyo ay May to December, ayan po, submit akop before January 2022. Ay, kaibahan ako digdi. Sa mga deceased po, member po with birthday na January to April, submit your akop on January to March 2022. Kailan ka dapat pumunta sa SSS? Pakitingnan ang SSS number ninyo. Ay, wala na kasing oras. Ulit-ulitin mo sana ini. Ang SSS number ninyo, pag nagtatapos po sa 1 and 2. Sa mga nagtatapos po, tingnan nyo ng gustong SS number ninyo. Kapag ang SS number ninyo nagtatapos sa 1 and 2, magdyan po kamo sa SSS Lunes. Lunes po ang schedule. 1 and 2, Lunes po ang schedule. Ngayon, kung ang ending number ng ID ninyo ay 3 and 4. 3 and 4 po, para ining color coding ng mga lunadan sa Manila. May mga coding. 3 and 4 po, Tuesday, Martes po, kayo magre-report sa SSS. Yung ending naman ng 5 and 6. Ending ng 5 and 6, remember, Miyerkules po. Pag malingawan po nindo, duwa-duwang numero po yan. Bilangon na lang nindo, Lunes, duwang numero, hanggang hasta Biyernes po. Duwa-duwa yan. So, pag Miyerkules po, 5 and 6. So, pag Huwebes naman, it is 7 and 8. Ang schedule po ng pagdyan nindo sa any SSS office. Yan, yung number naman ending 9 and 0, 9 and 0 po, Biyernes kayo. Biyernes ang schedule ninyo. Requirements po, ang requirements po, tamay kaipuhan yan. Akop, yung form po na pinifill upan niya to. May form kitang pinag-fill upan dyan. Ang pangalawa pong requirements, of course, Xerox po ng ID ninyo. Your printed picture holding newspaper showing na nagpapahiling the date of your SSS schedule po. Ayan po, ipapapicture pa pala. Paano si mga bedridden na po?
what does it mean kung ikaw ay bedridden na po. Dahil usually of all those mga senior citizens, mga kadakol po kang mga bedridden na po. So, pag pumunta ka sa schedule date mo na November 22, ang hawak mong newspaper sa picture should have the date of November 22. Ibig sabihin, bibili ka pa ng dyaryo just to prove na buhay ka pa sa taon na yan, sa araw na yan. Aba, ano ba yan? Ano ba yan? Is that do we have to buy the newspaper? I think ID is already the ID and the AKOP form. Magpi-fill up naman ng AKOP. Bakit they need pa na magpa-picture sa picture? Ay sa dyaryo. So, I just don't know. Ngayon, itong panukala ni presidential aspirant po, ni Senator Lacson na dapat dahil na magparasabi kayo na of all the candidates ay may mag-drug test. Dapat po niyan random. Random po. Araw kang ginigibukan sa mga barangay. Ilang beses na po. Pagkaarami, may seminar or what? Yun pala. Pag-abot duman ay random po ang drug test. It must be random para gabos po. Walang anuhan. Dahil makapreparar. Kasi siyempre, ang sabi ninda, once na gumamit ka niyan, medyo may may flashing. Nafa-flash daw yan. So, dapat kayan random, walang bari-barita. Dahil pag-urulayan, na mag-araw kayan. So, ganun. Narumduman ko na naman yung mga binumba na yung barko ng Philippine Navy. Pag nasinda ka ito nagbomba ng makusugon ang kayan. Para yung fire department po na nagbubomba kan nasusulo na naharong ng kung anong nasusulo. Yung pagkakaiba talaga yan. Sa Philippine Navy tayo ang gustong pahalion, tayo ang gustong itaboy. Just imagine, sana binumba nyo na lang. Taday man niya marunong mga maglango yung mga lintik na mga singkit na yan. Para bang walang pagkakaiba yan sa sarong-harong na pinadagos mo. Pinagpadagos mo pagkatapos kung kaitong nagkakadiferensya na kamo, ika na ang maraot, dahil ka na bakahali sa sadiri mong harong. Araw kayan ini mga singkit na ini. Nakikituloy lang digdi sa satuya, nakikitrabaho lang. Yan nga ang pagkakamali ng satuyang administrasyon. Dahil kadakol kan mga Pilipinong mayong trabaho, tapos ining mga lintik na ining mga pugo-pugo na ini. Kadakol ninda, biro mo ribo-ribo na. Baka maybe, someday, magisong na lang kitang napaligiran na kita kan mga insekto na yan. Kakagaton na lang kita. So, we must be careful. And we must be vigilant. We must be very observant sa nangyayari sa ngunyan. Ang programa pong ini ay hatod po sa Endo kan sa Resto Bar and Water Refilling, and of course kan Sarangi Motor Parts and Services and the Mama Betty's Farm, and of course ni Cheryl Beauty Salon, and of course hello to Butchokoy Rex Oliva Jr., Rex Oliva, and of course ni Kagawad Mel Nando Daday Robles Moralion na nagsiselebra kan sa iyang birthday today, and of course ni Jeff J. Poitino, and of course ni Senator Laila De Lima. Luway-luway na po kita magpapaaram. Oras na naman po, saglit lang ang sarong oras. Ang sa tuya pong mga nakaibanan ngunyan sa technical side, andyan po si Chief Engineer Abilin Don Toralio, and of course nandyan po si Rodel Cesar, and of course siya duman sa transmitter si Joanner. Sabi nila kang kabatch niya, sabi ni Weng, pinapasabi Joanner, talagang mamok ka daw di Bilya. And of course, siya man po duman si Tony Saison. At ako man sa inyong kaibanan at pirmi kaibagan everyday po, alas 5 hasta alas 6 na yung pagkabanggi. Mayo pong iba kong si ako, si Manay Kagawad Elma Dilima Gaspi, nagsasabing thank you, and God bless us all. Stay safe always. Laban, Laila.